Hello guys, good evening. Pasulyap-pasulyap kakantahin natin. Hindi ko naman kaya kung kantahin na yung kanta talaga na original nito. So gagawa tayo ng technique para makuha ko to. Kasi mataas tong kanta para sa akin. So gagawa tayo ng verse natin, ng sarili nating verse. Ganito lang technique dyan para makuha natin yung kanta. Parang may iba kong nadarama magmula nang makausap na kita. Araw-araw ang puso ay umaasa na muli kay aking nakikita. Sa bintana ay laging nag-aabang ng iyong sulyap habang nagdaraan. Parang di mo napansin ang mga ngiti ko. Maniba ang puso at damdamin mo. Pasulyap-sulyap ka kunwari patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig kong sabihin. Kung merong pag-ibig ay pagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin. Okay, ganyan ang technique. Titiknikin natin yan para makuha natin yung kanta. Ang lahat ay para bang sinasadya. Sa aking puso ay anong laking tuwa. At muli ikaw ay aking nakausap. Para kang nangangarap ng kaharap. Pasulyap-sulyap ka kunwari patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig kong sabihin. Kung merong pag-ibig ay pagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin. Pasulyap-sulyap ka kunwari patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig kong sabihin. Kung merong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin. Agad naman kitang sasagutin. Pasulyap-sulyap ka. Nagawa natin guys, ganyan lang. Technique lang